Mr. Jadine Migalab, shout out. Mr. Jadine. Lalab, Mr. Jadine Migalab, shout out. Good morning, Lalabs. Open lang natin. Latest. Ayan. Sige, Lalabs. Watch natin yan. Muhammad Elende Migalab, shout out. Assalamualaikum, love. Ayan. Walaikum salam, Mr. Jadine. Mr. Jadine Muhammad Elende, walaikum salam, Lalabs. Thank you so much. Mr. Jadine Migalab, shout out. Brad Kakix, Mix TV, Migalab, shout out, Lalas. Migalab, shout out, good morning. And good morning, everyone. Muhammad Lalab, how are you? Muhammad is from Morocco. 3 million Migalab, shout out. Brad Kakix, Lalab, Migalab, shout out. Ayan, 3 million Migalab, shout out. 3 million in the house. Mr. Jadine, ayan, si Mr. Jadine, ang ating unang viewers. Thank you so much. Ayan, 2 million Migalab, shout out. 2 million in the house. Migalab, shout out. Alablab po nakapin mga lalab, Mr. Jadine Vlog. Mr. Jadine, ayan, i-watch natin yung ano ni Mr. Jadine. Ayan, mas malaki at modern ito, bagong emergency building sa Cavite. Ayan. Mr. Jadine, nasa bahay makulalab, Mr. Jadine. Diyan sa nakapin, may may kasamang tamsak. 943. Mr. Jadine, nasa bahay makulalab, Mr. Jadine. Ayan, lalab, Mr. Jadine. Bishi, diyan sa nakapin, may kasamang tamsak. Hello, Ma'am Pretty Host, Migalab, shout out. Bishi Ivy, Lalab, Migalab, shout out. Lalab, Bishi Ivy, Lalab, how are you? Ayan, Mr. Jadine, pinapanood ko yung video mo, Lalab, Mr. Jadine. Nandito ka pa ba, Mr. Jadine? Mr. Jadine, nandito ka pa ba? Dan sa nakapin. Mr. Jadine, pabalikan na lang po si Brad Kakix. Dan na sa'yo. Ayan, Mr. Jadine, dikit ko na to sa'yo, Mr. Jadine. 2 minutes. Ayan, Mr. Jen. Okay lang, host, from BCIB. Ayan. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Ayan, Mr. Jadine, unang dikit sa'yo, Mr. Jadine. Nandito ka pa, Mr. Jadine?
Wala na ba si Mr. Jedin? Umalis na? Coming sa nakapin from BCIB. Ayan, Mr. Jedin, on the way si BCIB sa bahay mo. Wala na ata si Mr. Jedin, umalis na. Mr. Jadin, nandito ka ba, Mr. Jadin? Wala na ba si Mr. Jadin? 6 million mega love shout out. Ayan, Mr. Jadin, kung nandito ka pa, ano ka dyan, magsukli. Ayan, Mr. Jadin, pangalawang dikit sa'yo kung nandito ka pa ba. Wala na si Mr. Jadin? Brad Kakix, nandito ka ba, Brad Kakix? Congrats to me. Congrats, Brad Kakix. Mr. Jadin. Road to 70 ha. Sige, nalalababa mo yung bahay mo. Congrats. akala ko ba naman graduate ka na. Mali, 5. Akala ko naman namuni ka na. 50 pala, 50. Brad ka, Kicks. Baba ng bahay, lalabs. Akala ko ba naman na-monetize ka na. Wala na si Mr. Jedin, umalis na. Mr. Janine Black, dan sa'yo po. Pasok lang si BCIB. Wala na ata siya, umalis na. Tribong Subanin TV, Mega Love shout out. Tribong Subanin TV. Lalab Tribong, Mega Love shout out. Salamat, Lalab, salamat. Yun na naman siyang premiere. L3 Lalab, Mega Love shout out. Tribong Subanin TV, may 40 available. Tribong Subanin Lalab, Mega Love shout out. Di pa ba tayo X? Tribong Subanin. Ayan, may available na 40 si Tribong Subanin, mga lalabs. Ayan pala blab po nakapin, Brad ka Kicks. Ito nga si Tribong. Bloody dan tamsak, salamat Lalag sa patamsak.
Tribong suban, hindi pa tayo ex-lalab. Meron ako 20 lang, tribong. 20 tayong lalab, gusto mo? Anasya, Migalab, bloody dan tamsak from Bradka Kicks. Palablab po ako nakapin. Ano, tribong, ano gusto mo? 2.95 ka. 20 lang lalabs. Palablab po nakapin, mga lalab nakapin. Bradka Kicks. Anasya, tamsak dan, Migalab shot at Anasya. Tribong Subanin TV, 20 tayo lalabs. Ano gusto mo? TY host from Bradka Kicks. Yan ka lang, Brad, bigyan kita mamaya, ha? Tayos, 20. Tingnan ko lalab kung di pa tayo, di kita. Wait lang, tingnan, silipin ko, ha? Baba ko yung papatamsakan ko, nandito yun. BCIB lalabs. Ibaba ko tong bahay ko, ano, wait lang lalabs. Ito bahay ko to. Silipin nyo kung di pa tayo dikit, ano, sino ba to? Anaysia. Yan ko yung bahay mo, ha? Ayaw ni Tribong. Silipin ko lalabs yung bahay mo. Anaysia Donato, 3 point. Sige lalab, 20 tayo. Anaysia, ano? Anaysia Donato vlog. Ano ka lalab? 3.29k. With tamsak tayo lalab sa different types of chocolates. Wow, yummy chocolates. Ano yan yung binaba kong bahay, oh, Anaysia, yung palablab. Din ka lalab magtamsak. Ano, Anaysia, game ka na. 3.29k ka. Ano, Anaysia? Anaysia dan tamsak from Bradka Kicks TV. Anaysia dan tamsak, sana all. Mamaya, Bradka Kicks, sabihin kita mamaya-maya. Ano, Anaysia, game ka na. Sige, start na ako lalab, 20 ha. Yung binaba kong ba, yung may palablab, yan ang din ka magtamsak lalabs. Yung aking orange chicken. Okay, start na ako ha. Nandito ako, ayan o. Sige, start na ako ha. Manoy official tamsak, Migalab shout out Manoy. Manoy lalab, Migalab shout out, thank you. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan Manoy, baka may mga alagad yan, pwede kang magbartir dyan. Manoy official, Migalab shout out. Bin channel ba ito Manoy? Tingnan natin. Manoy official lang sa bahay mo ako Manoy ha. Dikit ko na yung main channel ko sa'yo. Inday Love Bisaya, Migalab shout out. Ayan, Manoy, this is how Saudi people celebrate their National Day. Ayan. Ayan, Manoy, dikit ko na yung main channel ko, ha. Taga Bicol ka ba, Manoy? Ayan. Morning host at sa lahat from Inday Bisaya, Inday Lal. Inday Lal, Migalab shout out. Dan nakapin po from BCIB. Ayan, ano, Bradka Kicks, pasuklian si BCIB lalab. Dan na sa'yo. Bradka Kicks. Ayan, ano siya ha. Nagdidikit na ako sa'yo ha.
Bishi Dan from Bradka Kicks. Oh, salamat lalabs. Ayan, Bishi. Dan na rin si Bradka Kicks sa'yo lalabs. Ang sarap ng chocolates. Tiwayos from Bradka Kicks Mix TV. SNKRS, hi, mega love shoutout padikit po. Ayan, mega love shoutout is NKRKS. BCIB ay nagbaba ng bike. Jan Mix, Passion, Tusok Dan. Lalab Jan Mix, mega love shoutout. Ayan, 4 million mega love shoutout. 4 million in the house. Jan Mix, Lalab, mega love shoutout. Good morning, lalabs. Papayo, mega love shoutout sa lahat. Papayo, mega love shoutout. Bakit di kayo nakahubad, Papayo? Walang burp si Papayo. Gising lang ata nito. Ayan, Papayo, may jacket ka na po. Mega love shoutout, Papayo. Hirap ng name. Minsan lang hirap i-pronounce ng ibang mga pangalan. Mega love shoutout house from Jan Mix. Ayan, si Inday Lal Bisaya may 1020 mga lalabs. Ayan, kung meron kayong mga alagad, mga lalab, pwede kayong mag-ano dyan, bartir. Rodi Eraheta, 7:02 PM, mega love shoutout. Papayo, mega love shoutout. Di ba Jan Mix, meron kayong mga alagad? Ayan, pwede kayong mag-bartir dyan mga lalab. Inday Lal Bisaya may available 1020. May available si Inday Lal mga lalabs. 1020 available sa kanya. Nagdidikit lang ako kay Anasya mga lalabs. Nagbartir kami. Sana all. Sana all talaga, sana all. Ayan, 2 million mega love shout out. Bradka Kicks. Mega love shout out host and good morning to everyone from Herminia Sakyap Lalab. Mega love shout out. Gawa ka ng mga alagad ano. Kahit 10 lang, Bradka Kicks. Magbartir ka lalab para madali kang makaano. Sana all may bartir. Gawa ka lalab ng 10 alagad. Tapos pupunta ka sa mga ano, sa mga bartiran na yan para madali kang maka 1K. Huwag mo lang isipin yung views, saka na lang yan. It's Yummy, Guapangus, oy, shout out dayon. It's Yummy, kumusta ka na? Buhay ka pa pala, It's Yummy. It's Yummy, kumusta ka na, oy, long time. Long time not see you. Di ko alam yun paano. Gawa ka lalabs ng account. Gawa ka lang ng account. Paano mo ginawa yung account mo? Paano mo ginawa yung YouTube channel mo? Ganun din yan lalab. Ibang account. Ibang email. Gawa ka ng 10 na magkakaibang email. Sa 10 alagados, isa lang ang phone. I-sign in mo lalab lahat sa cellphone mo. Iano mo lang. Ako nga, ayan, naka-sign in lahat dito sa cellphone. Yung 20 naka-sign in. Palipat-lipat lang. Ha ha ha. Patusok kung hindi ikaw, tusukin ko. Sige, tusukin kung kaya mo. Ay, kumusta ka na? Hoy, it's Yummy. Isa lang ba kahit hindi ko alam yan, host? Ayan, 5 million mega love shout out. Wait lang, it's Yummy. Palablab po nakapin mga lalabs. Nakapin po, baby pa yung nakapin. Ayan natin si Bradka Kicks.
50 pa lang mamaya, Brad Kakiksa. Diyan ka lang muna sa taas. Diyan ka lang lalab sa taas. Huwag ka munang bumaba. Tapusin ko lang to si ano. Si Anaisha. Natusok na kita ho. Salamat lalab sa patusok mo. Na-feel ko yung tusok mo. Thank you. Patamsak Sisi. Ayan, meron ka lalab ano? Premier? Kain tayo. Anong pagkain mo, lalabs? Ano breakfast mo dyan? Tapos na akong kumain. Inulam ko hotdog. Saka ano, kape. Ano ba ito? Naglulok na naman tong cellphone na to. Pambata to. Ano yan? Pambata na yan. Hotdog. BCIB. Ayan, nagbaba ng buy. BCIB. BCIB lalab, migalab, shout out. It's Yami coming sa'yo from BCIB. Ayan, it's Yami. On the way si ano, BCIB lalabs. It's Yami, on the way na. Gumuhit na agad si Anaisha. Ayan, 4 million migalab, shout out. Kumusta ka na, It's Yami? Di ba sabi mo marami kang account? Siguro ang laki-laki ng sweldo mo. Ano, It's Yami? Tama ba? It's Yami? Hi, my YouTube channel. Please help me, my old friend. Nancy Baby Girl TY. TJ pala, migalab shout out. Nancy Lalab, migalab shout out. Rodi Raheta, 7:09 p.m. Migalab shout out, Rodi. Thank you so much. Why you're not dropping your link so that everybody will connect it to you? Rodi, drop your link, lalabs. Palablab po nakapin mga lalab. Baby pa yung nakapin mga lalabs. Mamaya bigyan kita ng 10 ano. Brad Kicks, wait lang ha. Tapusin ko lang to kay ano. Kay Anaisha. Tamsak Danos, harang from Freddy Aguilaros. Akala ko si Freddy Aguilar. Freddy Aguilaros, TV24, Tamsak Danos, harang. Wala pa, host. Mabuti pa ang mga hindi pa muni. Nag-enjoy pa sila. Walang stress. Pare-fresh po ng bahay nyo, host. Naka-15 na ako. Gumagalaw. Di gumagalaw. Ano siya? Patingin nga natin. Anong meron sa akin? Hindi talaga 73. Ano, 3 lang dumikit. Baka napalo yung alagad mo, lalabs, oy. Ano lang siya, Tektro, megalab, shout out. Batang Tambay, 1020 po, tamsakan po sa video from Batang Tambay. Mag-clear story ka muna, ano. Anay siya. Pero gumuhit ka ng isang guhit sa akin, no. Lalab, 3 lang dumikit. Ayan, lalabs, oy, oh. Hindi talaga dumidikit yung alagad mo. Buti nga, may 3 sa akin, wala talaga. Eh, ano lang yan ang mga lalab, clear stream nyo lang yan, tapos pahinga ng 1 araw. Baka kasi madami nang nadikitan yan.
Wala talaga Anasya. Pero ilan na ba nadikit ko sa'yo? 1, 2, 3, 4. Naka-12 na ako sa'yo, Anasya. Naka-isang guhit ka na. Ayun, lalab, tatlong dumikit, lalabs, Anasya. Napalo ata yung alagad mo. Ganyan din sa akin ng isang araw, lalab, ayaw dumikit. Anasya. Ganyan din sa akin isang araw. I-clear history mo muna yung lalabs, yung alagad mo. Baka napalo yan ni Lolo. It's yummy. Ayan, nakadikit na ako sa'yo ng 12. Pero gumuhit ka ng isang guhit, oh. Nag 3.3. Sir JM Vlog, mega love, shout out. Pahingayin mo muna yung lalabs, oy. Masarap pala kainin ito. Ano ba yan? Hotdog. Si Raulo. Masarap pala kainin ito, host. Ano ba yung kinakain mo? Andito ko sa bahay mo, Brad Kakix. Mga lalab, palablab pa ako nakapin, mga lalab. Brad Kakix, nasa bahay mo ako, oh. Lalab, ayan mo muna yan. Pahingayin mo muna yung alagad mo, lalab, na palo yan. Brad Kakix, Mix TV dan Road to Grade 4 from Take True. Ayan, Brad Kakix, nasa bahay mo ako, ha. Brad Kakix. TY. Ayan, 2 minutes watch. Ano yun, ma? Sulina? Tarin. Brad Kakix, pangalawang dikit. Inday Lal Bisaya, Batang Tambay. Inday Lalabs. Kanina, 20 tayo lalabs, oy. Katiya. Danarango, Shirley Ann, Piderio, Migalab, shout out, Shirley Ann. Nagluluko na naman ang aking mobile. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Take Trudan from Brad Kakix. Di na tumuloy, ma. May bumili kasi, os, di ko narinig. No, hindi mo naman nag-asking sa building. Hindi. Sabi, may tindahan kaya pala lalabs, okay lang. Kaya bigla ka palang nawala. Nawala na si Anasya. Napalo ata yung niya kasi alagad. Tayo lalab Inday Bisaya. Ano Inday Lal? Di pa tayo lalab X. FW ako. Ja Lifestyle Migalab, shout out. Ano yan, ma? X na host, oy. X na ba tayo? Inday Lal? Saan ba tayo nagka-X? Saan ba tayo nagkadikitan lalabs, oy? X na pala tayo? Check ko muna, host, kung meron pa. Sige, lalabs.
5 million mega love shout out. 21 thumbs up. Thank you so much everyone. Lalab Shirley Ann Pederio, lalab mega love shout out. Ayan, 5 million mega love shout out. Pa-wait host ha, pinadikitan kita, ayaw kasi gumalaw. Salamat. Sige lalab, nakadikit pa naman ako sa'yo ng 12 pa lang, kulang pa. Tatlo lang lalab, dumikit sa alagad mo. Baka napalo. Nasobrahan ka na ata sa kakabartir eh, di mo pinapahinga yung alagad mo. Nasobrahan na yan. Napagod, pahingayin mo naman yung alagad mo lalabs, oy. Di mo na ata pinapatulog yan. Diyos ko. Ayan. Sige lalab, kulang pa ako sa'yo ng ano. Kulang pa ako ng 8. Ay, Brad Kaks, di pa ako tapos sa'yo lalabs. Sige lalab, ituloy ko na to, Anasya. Bright TV. 8 na lang kulang ko sa'yo lalabs, Anasya ha. Bright TV, mega love shout out. Owa Channel TV, mega love shout out, Owa. Diyan pala si Owa mo to. Bright TV, tusok. Lalab, salamat sa iyong patusok. Ayan, bigyan kita ng jacket. Tarirarirarin. Yan naman, nag-unstable na naman ang buang. Take through Pasilip 30 from Bright TV. Yan, si Bray may 30. Ano lalabs? Ayan, may 30 available si ano mga lalabs? Bright TV may available. Boards TV, mega love shout out, Boards. Ayan lalabs, continue na ako sa'yo. Anasya. Tarararararan, tarararararan. Tamsak harang host from Boards. Elma Abayon, Madam mega love shout out. Madam Elma, mega love shout out po. Ayan lalabs, Anasya, continue na lalabs. I will continue to connect it to you, my all. Banana. Road to grade 4, pasukli sa nakapin. Brad Kaks, magsukli ka lalabs sa nakapin, ay. Suklian mo yan mga dumikit sa'yo lalabs. Tarin tariraririn, tarirarararan. Okay na pala si Malben. Nakadikit na pala to. Tracy. Indaylal, ayan si Indaylal. May 17 pa ako hindi dikit sa'yo, host. May 17. Wait lang lalabsa. Tapusin. Mag-barter ka muna dyan lalabs sa iba lalabs. Di pa ako tapos kay Anasya. Ayan, meron dyan, merong alagad. Sino ba yun? Si Board. Go 30. Ayan, si Bray TV lalabs. May 30. Si Bray. Si Bray TV may 30 lalabs. Bray TV bahay mo 1.55 thumbs up, 48 thumbs up below tayo. Die. Ayan. Alex Tampol lalab, mega love shout out, Alex Tampol. Lalab Alex, mega love shout out. Tarin tariraririn. Tektro Dan kanina pa po from Brax. Brad Kaks. Jute lalab, mega love shout out, Jute. Thumbs up guwapa from Jute lalab, mega love shout out. Ex na ako sa kanila, Indaylal Bisaya. Mga ex na pala. Tarantarirariraran. Kahit talaga saan, talagang
Val. Wait lang, lalabs ha. Jam Vlogs, support, patamsak please sa premiere. Jams Vlog, lalab, 8 million mega love shout out. Tarin tariraririn. Rarararararan. Alex Tampol, mega love shout out, Alex Tampol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Apat na lang kay Anaisha. Matapos na ako sa'yo, lalab. Apat na lang. Apat na lang. Ayan, 10 million mega love shout out. Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin, mga lalabs. Wait lang, lalabs ha. Hinday lal. Tapusin ko lang si Anasha. Apat na lang. Tapos na ako sa kanya. Patamsak please premiere. Sige lalab, tamsakan natin yan. Bright TV OTW na 30 tamsak bell all tayo lalab from Boards TV. Bright TV OTW si Board sa'yo. Carl Jairo, Noledo, Miguel Love shout out. Good morning po. Ayan, Carl Jairo, lalab, Miguel Love shout out. Bigyan kita ng jacket. Ayan, Carl, meron ka ng jacket, lalabs. Ayan, meron ka ng jacket. Hindi ka na magbaba ng yung bahay. Nilipat-lipad naman ito. Pa-play po ako, host, from Carl Jairo. WS na lang ba yung kailangan mo, Carl? Brad Kakix, thanks po from Tik True. Ayan, Anaisha lalab, gumuhit ka na ng 2 guhit. Anaisha. Dalawa na lang pala, kulang ko, tapos na ako sa'yo. 2 na lang. Sige, lalab, play natin yan, lalab, no worries. Veni. Ay. Sige, lalabs. Pa-help po sa W. Ilan na ba yung WH mo, Carl? Boards link din. From my channel is my passion. Link done. Ayan, Boards, dan sa'yo si my channel is my passion. Mega love shout out. Dan na sa'yo, lalab, si po. Si my passion. Ayun, lalab, Dan na ako sa'yo, Anasya, ha. Dan ako sa'yo ng 20. Lolo ko na naman tong mobile na tong buang na to. Host, pwede po ba ako play ng 1 week para po makuha ko yung 500? Sige, lalab, kunin ko yung pangalan mo, ha. I-play kita mamaya pagkatapos ng live ko, ha. Main channel mo ba to? Ayan, Anaisha, lalabs. Dan na ako sa'yo ng 20, ha. Ayan, gumuhit ka ng 2 guhit. Opo, host, TY. Main channel mo to, sa? Hindi mo to main channel. Hindi po. Samira, lalab, Mega Love, shout out. Ikunin ko yung pangalan mo, lalab, sa play kita. YTC pala to. YTC Carl. Wala pa bang 500 yung mo, WH? 1.18k ka, ha. Sige, play kita mamaya, ha. Kinuha ko yung pangalan mo. Road to grade 4. Freddy Aguilaros.
Gita Lakshmi Channel, mega love shout out. Opo, kunti pa lang po WH ko. Mag-ano ka lalab, mag-silent LS ka pag ikaw matulog. Hayaan mo lang naka-play yan. My channel is my passion. Lalabs, ano, Anasya? Dan na ako sa'yo ng 20, lalabs. Ganun pa rin yung bahay ko ba? Ayan, opo, kunti pa lang po, Tamsak host from Angel Benz TV. Kasi po, inubos yung 1K po. Ay, ganun. Ganun talaga yan, lalabs. Ayaw pa rin, ano, host, bawal pa yung picture na i-edit mo tapos upload. Hindi yun bawal, lalabs. Huwag ka lang munang mag-upload ng mga TikTok, lalabs. Huwag ka mag-upload ng mga TikTok na hindi ka pa muni. Bawal yon. Huwag ka mag-upload ng TikTok, lalabs, ha. Bawal yung TikTok. Saka ka na mag-upload ng TikTok pag monetize ka na. Bawal yung TikTok, lalabs. Miss Everyday, Tamsak, Tarahos, Indaylal. Opo, kunti pa lang po WS ko. Patingin ka, lalab, Indaylal, yung bahay mo, lalabs. Ay, tingnan ko nga, lalabs, Indaylal. Sana yung bahay mo, lalabs? Miss Everyday, mega love shout out. Lalab, Indaylal. Ay, ang content ko po ay doon po kay Silin, tapos i-edit ko yung picture niya. Lalab, wag kang gumamit noon. Dapat yung sarili mong video, pasaway ka. Huwag kang gagamit ng ibang picture. Lagay mo yung mukha mo dyan. There's 21, mega love shout out. Opo, kunti pa lang po WH ko. There's 21 TV, mega love shout out. Ano, Inday, lalab, saan ka na? Sana yung bahay mo, lalab, pasilip na. Mamaya play kita, ha. Hi, my friend, Korean, my friend, mega love shout out. Charirirarin. Korean, hello, friend. How are you, my Korean friend? ML na lang po yan. Mag-ML ka na lang, lalabs. Huwag kang kukuha ng video ng iba. I-edit mo. Bawal yun, lalabs. Ay, baka hindi ka mamonetize. Magkakaproblema ka dyan, ano? Carl, sumunod ka sa rules ni Lolo. Brad ka, Kicks TY Sepide. Di pa ako tapos sa'yo, lalabs. Maganda kung sarili mong content, hindi yung re-upload mo yung ibang content sa iba. Yes, oo, Carl. Huwag kang mag-upload yan, lalabs. Ay, magka-problema ka sa monetize mo. Hindi ka yan ma-approve. Inday Lal Bisaya, sige, silipin ko na yan. 9 million, mega love shout out. Ba't ka kasi nagkukuha ng iba? Bawal yon. Unang-una yun ang bawal ni Lolo. Magka-problema ka yan, lalas, pag ikay mag-apply ng monetization. Oy, mag-iyak-iyak ka dyan. Kakahintay-hintay mo, hindi kaya approval ni Lolo. Sayang lang ng mga paghihirap mo. Hinday lal. Hala, lalabs, Juralyn. Ex pala tayo, lalabs, oy. Juralyn, ex na pala tayo, lalabs. Wag na lang, thank you so much. Si Juralyn pala to, kaya pala sabi niya kanina, daldal ni Osba. 7 million, mega love shout out. Os, pwede po ba yung video ko unlisted ko na lang po? Pasaway niya kasi, bakit kasi kumukuha ng ibang video? Ilagay mo sa video mo yung mukha mo. Kahit anong video, basta galing sa puso mo at kaluluwa. Huwag yung galing sa iba, kinuha mo lang sa ibang video tapos edit mo, re-upload mo, bawal yon, oy. Ay, Korean, my friend, mega love shout out. My channel is my passion. Ayan, bisa. Huwag mo nang gawin yan, ano, Carl.
Naka 1K ka na, oy. Inday Lal Bisaya. Ex na pala tayo, lalabs, oy. Mahirap na yung ex ibalik. Tapos na, ex na pala tayo. Saklap. Host, play mo nyo ko ng 1 month, ha. Mamaya na lang, play kita. Oo. Play kita. Tiwayos. Huwag ka nang mag-upload ng galing sa ibang channel. Bawal yan. Sayang lang mga paghihirap mo dyan. Pagdating ng araw, pag na-reach mo yung 1K, tapos may mga ganyan ka, hindi yan ma-approve ni Lolo. Sayang ng paghihirap mo. Ayan. Sayang ng puyat mo kakabanana. Wala pang kain-kain, nang babanana na, oh. Kahit naihi ka na nga, ayaw mo pang umalis sa harapan ng cellphone mo, eh. Kahit nga naihi ka na, nadala-dalaw pa rin yung cellphone mo, eh. Jerby, tamsak sa tumoy na mo, host. Jerby, mega love shout out. Delete ko na lang po ba? Ilan na ba yung lalas? Marami ka na bang na-upload? Pasaway ka kasi hindi ka nagbabasa ng... Magtanong ka kasi, lalabs. Magtanong ka kasi pag pumapasok ka sa LS. Magtanong-tanong ka, lalab. Huwag ka puro upload. Huwag ka puro re-upload. Ay, bawal yan, ay. Ayan. Opo, eh. Tapos huwag kang upload ng TikTok. Saka na mag-upload ng TikTok pag ikay monetize na. Wala na magagawa si Lolo dyan. Premiere from Jams Vlog. Sige, lalab, tamsakan natin ang iyong premiere. Ayan. Tamsak na, lalab, tamsak si Jams pala to. Si Madam Jams. Ayan, tamsak na, lalabs. Oy. Ako yung si Bicolana Jams. Or private po. Ano ba dapat gawin, mga lalabs? I-private mo na lang. Please, find Puchion Guapo. Guanjay. Guanjay pala, oy, ambot. Bicolanong Rabason, mega love shout out. Hello po, manay. Bicolano lalab, mega love shout out. Freddy Aguilar, TV24, hoy. Bicolanong Rabason, lalab, kumusta ka na ba? Kumusta na ang imong baloy? Hi, Brad Kakix. Ayan, Brad Kakix, bakit mo naka-off man yung mo? Yung comments. Hindi naman to pang kids. Siguro tanggalin mo yan. I-open mo. Sabihin mo not for kids. Siguro clinic mo yung for kids. Bakit naka-turn off naman yung mo? Yung comment section mo. I-open mo to Brad Kakix. Buhay biyahero, disgrasya, karambola sa Islex. Brad Kakix. Pag nag-upload ka, meron pagpipilian doon. May nakalagay doon not for kids. Hoy, hi big head. Hoy, I'm not big head. Big head fish. Okay lang po, Bicolanong Rabason Vlog. Road to grade 4 from Tektro. Sige, lalab, sunod kita Tektro, ha. Grade 4, road to grade 4. Tektro. Brad Kakix. Ambot man ka, dudong, ay. Like, thank you so much sa palike mo, lalabs, ay. Party music. Salamat, host from Tektro. Oh my God, why it's loading? Ano naman, lintian naman, nakaaga-aga naman yan. 9 million mega love siya. Host, ano po ba FB mo? Lalabs, mo ko sa aking FB page, ha. Ilagay ko yung FB page ko. Ayan, meron akong FB page. Follow mo ko doon. Ito, host. Oh, not for old. Yan, 7 million mega love. Shout out. Connection unstable. Lintian man, internet man. Tektro, sige po. Manag ba? Anong oras pa lang? Ha? Ano? Ano ba yun? Nakalimutan ko tuloy igagawin ko. Ano ba yun? Sa sobrang daldal ko, nakalimutan ko tuloy yung gagawin ko. Ay, Diyos ko. Ulyanin si host. Oy. Ano bang gagawin ko? Yung FB page pala. Ambot. Ay, Diyos ko.
Ayan, lalab yung FB page ko, ha. Ayan, Ailinski Vlog. Same ng aking YouTube channel. Ailinski Vlog. Oy, Diyos ko. Pag tumatanda na talaga, makalimutan ng mga meron ng ano ba yon? Alzheimer ba yon? Ay, hoy, bartiran pag wala, suntukan na lang, char. Hoy, magbartir kayo dyan, mga lalobs. Pag wala daw bartiran, magsuntukan na lang. Nasaan na si Beshi? Baba ka ng bahay, hindi yata lumabas sa bahay ko. Hoy, it's yummy. Jerby, ayan, napaos na tuloy si Os, kakadaldal. Ay, Diyos ko. And mga lalabs, yung aking bahay, mga lalabs, baka gusto nyo namang tingnan yung bahay ko. Ay, mga lalabs, kahit 1 minute lang, oy. Kahit 1 minute lang, mga lalabs, sapat na. Sapat na ang minsang minahal mo ako. Just 21 TBFW dan si Jerby to. Angel Benz TV, ayan, nagbaba ng bahay. 10 million Migalab, shout out. Yes, lalab. Ayan, sige lalabs. I-message mo lang ako, na-receive ko na lalab yung message mamaya, tingnan ko, ha. 8 million Migalab, shout out. Angel Benz TV. Lalab Migalab, shout out. Bradka Kicks. Ayan, si Bradka Kicks, 55 na. Bradka Kicks, ayan na. Pangalawang hindi ko na alam kung pang ilang dikit to. 55 ka na. Nakalima na ata ako sa'yo. Bibigyan kita ng 10. Nandyan pa ba si Tiktro? Hoy, Tiktro. Host, mag-refresh ako. Di dumidikit. Nag-clear history na ako. Jan Mick Passion. Oh my God. Lalab, mag-ano ka? Clear history. Jan Mick. Puro ka lang ata banana. Hindi mo dinilisan yung mo, alagad. Mag-clear history ka, lalabs, oy. Pengayin nyo naman yung mga alagad, yung mga lalab, baka pagod na kakadikit. Kaya di na dumidikit kasi pagod na yan. Ayan, TY from Bradka Kicks. Bakas kayo dito, guys. Basta main account, babalikan ko from It's Yummy. Ayan, lalab, salamat, oy. Nasaan na si Anasya, oy? Anasya! Hindi dumikit ang iyong alagad, Inday Garutay. Ayan. Hindi ko lang ng rabason, amo na sa Inonoy Dan from Jess 21 TV. Freddy Aguilar, TV24, nagbaba ng bahay. Nandiyan si Freddy Aguilar. 9 million, Miguelab, shout out, 9 million. Oy, wala talaga, ayaw nila or wala talaga. Mga lalabs, meron kayong alagad dyan, oy. Si Inday Lal Bisaya may may 100. Ikaw ba Just 21? Meron ka bang alagad dyan, lalab? Idikit mo na kay Inday Lal Bisaya, oy. Ikaw Just 21, lalab, oy, meron ka. Ikaw Freddy, Jan Mick. Ayan, si Jan Mick, meron yan eh. Idikit nyo na mga lalabs yung pwede nyong idikit dyan. Na all may kabartir si Os. Wala lalabs. Yung kabartir ko ba, hindi naman dumikit yung alagad niya, ay. Nakadikit na ako sa kanya ng 20 sa wifi siguro. Pahingayin mo muna dyan, Mick, yung alagad mo, baka napagod na yan. Ikaw ba naman marami kang dinidikitan, ikaw di ka ba naman mapagod? 7:40 PM, Rodi Iraheta. Okay, lalabs, Rodi, salamat for informing me that your timing is already 7:40 PM. Maybe after few minutes, you will sleep. Rodi, thank you. Rodi is from US. Ikaw sunod, take through, ha. Wait lang, tapusin ko lang to si Brad. Gawin ko lang tong 60. Ayan. Mga lalab, 3 na lang sa nakapin. Baka naman di kita niyo nakapin, mga lalabs. Oy, birds. Nag-refresh ako, ha. Tapusin ko ito. Sige lang dyan, Mix, lalabs. Sige lang. Go lang ng go until succeed. Ayan, 10 million, mega love shoutout. Hindi nga ako napagod. Apay account ko puro main.
Wow, sana all po Robin ng account. Oy, ano? It's yummy. Sumahod ka dyan lahat ng account mo, sumahod ka? Sana all. Pautang naman, it's yummy. Yummy! Pautang. Pautang naman dyan, it's yummy. Oy, ikaw ba naman 4 yung account? Sumasahod ng isang account, 20K? Mga lalabs. Kahapon din, di dumikit 100. Lalab, napagod na yan. Pahingain mo naman, oy. Sana all sa pa 56 na. Ayan, lalab, on the way na gawin kitang 60. Sir James, GPGP, mega love, shout out. Paayuda na lang host from Indaylal, Bisaya, ambot man lalabs, oy. Dikit na nga yung alagad ko sa'yo, lalab, oy. Jerby, TW na sa'yo, saang lugar ka? Jerby, taga saan ka ba, Jerby? Sabi na Justin Tiwan, saang lugar ka daw ba? Saang lupalop ka ng mundo? Nakatira. Nasa Mars ka ba? Ayan, road to grade 4 from Take True. Take True natin, Take True. Take True is 380. Wait lang na, tapusin ko lang yung nakapin ha. Take True. Brad ka kicks. Mga lalab, sa nakapin, 3 na lang. 3 na lang, matapos na tayo sa nakapin. Ayan. Teke. Hala, bira was. Freddy Aguilar, host. Kakasahod mo lang, sige ka na, pangutang. Na ano ba yan? Hoy, di ba pwedeng jokes lang? Masyado ka namang seryoso, Justin Tiwan. Hindi pang sahod, host. Libangan lang. Sana all, libangan lang. Ayan, Justin Tiwan. Nagbaba ng bahay. Di ba pwedeng jokes lang? Kuwait ako, Qatar ako now. Nasa Qatar si Jers. Si Jerby pala, nasa Qatar. Ingat ka dyan, lalab. Dyan make passion. Dan 30 tamsak bill all. Start 1.55 to 158 tamsak 48 to 78. Salamat. Kau wala pa nadagdag bahay ko, host. Anyari. Ano daw, lalabs? Nag-refresh siya kasi hindi dumidikit yung kanyang alagad. Napalo din ata yan, lalabs. Oy. Brad ka kicks. 11 million out. Brad ka kicks. Ayan, ilan na lang sa nakapin. Tingnan natin sa nakapin. Ayan, isa na lang sa nakapin, mga lalabs. Matapos na. Mag-ano ka na take true. Running 100K na yung isa kong host. Sana all. Sana all. Jerry Rock lalab, mega love shout out. Jerry Rock Mix Vlog, mega love shout out. Tamsak boss, payuda naman po, salamat. Oy, from Jerry. Jerry lalab, kumusta ka na? Charin. Chararan, charirarirarin. Hoy, joke lang, host. O sige, joke lang tayong dalawa, lalab. Mag-joke na lang tayo. Si Justin Tiwan, masyado tong seryoso sa kanyang buhay eh. Minsan mga lalab, kailangan nyo rin mag-jokes, wag puro seryoso. Ay, Etsyami, dan si Jerby. Ay, Etsyami, magsukli ka dyan kasi marami kang account. Dapat nga, Etsyami, ikaw mag-ayuda sa akin eh. Dahil mong account eh. DTS, lalab, migalab, shout out. How are you, my friend DTS? Long time ago. Ayan, take true, baba ka na ng bahay mo. Nag-60 ka na, Brad Kicks. It's yummy. Ay, it's yummy. Oy. It's yummy. 9 million mega love shout out. 9 million mega love shout out. Anay siya. Nasaan na si Anay siya? Ay. Hindi mo ko lalab. Hindi kita yung lalabs. Ay. Tararam, tarirarirarin. Hindi niya ako sinuklian, mga lalas. Tinapos ko yung kanyang 20. Pag grade 4, ho? Tiktero, magbaba ka ng bahay mo. Find beautiful from DTS. Baba nang yung bahay, lalabs, oy.
BTS lalab, 11 million mega love shout out. Tektro, baba ng bahay mo. Brad ka, Kicks, nag-60 ka na lalabs. Jerry Rock Mix Vlog, ayan, Dan. From Jerby 2. Ayan, 13 million mega love shout out. Ang laki ng bahay mo, host, hindi na sa saging kailangan mo, jowa na lang. Siya may ambot ka dudong, ay. Hindi naman hindi yung jowa, kaliwali jowa. Kailangan ko banana. Iwayos, congrats to me. Ayan, congrats, Brad ka, Kicks. Gawa ka lalabs ng maraming alagad, Brad ka, Kicks. Gawa ka ng 10, ninja. Tapos, punta ka sa mga nagbabartir. Makipagpalitan ka para madali kang 1K. Ano ka lang, kahit nilalagas yan, pag nalagas, bartir uli. Hanggang sa ma-reach mo yung 1,000. Ayan. Jerby, okay, ingat ka lagi. Ako na nasa British Virgin Island now. Wow, sana all nasa British Virgin. Si Justin Tiwan. Hello, Islandski. Black Dress Official Lalab Migalab shout out. Dan share. Black Dress Lalab Migalab shout out. Board, salamat. Ongoing ako. Check ko kasi umikot na kailan na ako. Di pa rin kaya nag-refresh ako ng wifi. How are you, Black Dress? Lalab Migalab shout out. Hoy, lalabs, oy. Nasaan naman ang to si Dudong, oy? Tiktro, nasaan na yung bahay mo, lalab, Tiktro, oy? Tiktro, baba ang imong bahay, oy. Taririn, tarin. Nasaan na si Tiktro? Ayan na pala siya. Palablab na kapin mga lalab, baby pa ang bahay. Baby pa, si Tiktro. Jerby on the way, Jerby. Bibi pa yung bahay, mga lalab, maluoy naman, mga lalab, maluoy. Indaylal, Bisaya, ayan si Indaylal, merong mga alagad yan. Hoy, it's yummy. It's yummy, Dudong. I am good, thanks, and you, I am good also, lalabs. Thanks to you also. Black Dress, God bless. God bless, lalab. And 11 million, Miguelab, shout out, 11 million. Tarantarirarin. Malalapalablab po ako nakapin 9 million megalab shoutout sana all baby pa na pitch pa ha. Tarariraririran. Palablab po nakapin mga lalabs. Malalapatamsak naman ako sa premiere ni mga lalas ni Harley. Yan, binaba kong bahay, may premier mga lalas. Palablab naman. 10 million megalab shout out. Harley TV may premier mga lalabs. Baka naman mga lalas, paluoy naman, palablab naman. Oy, patamsak. Patamsak mga lalabs. Jerby to Dan from It's Yummy. Jerby lalab, Dan sa'yo si It's Yummy lalabs. Pabalikan na lang po, salamat. Ayan mga lalabs, kung meron kayong pang-bartir dyan, pwede kayong mag-bartir dyan. Steven Chiyong, Tamsak Host. Steven Lalab, Migalab, shout out. Ayan, Migalab, shout out everyone. Bloody ko dahil binababa ni Ailinski. Not for all, it's yummy. Ananda Sanggit Prava is from India, sa? Ananda, Migalab, shout out, my friend Ananda. 12 million, Migalab, shout out. And Ananda Sanggit, alam ko yan. Kaso dati sabi sa akin, wala daw pambili ng pasador. Kaya nag-send ako ng 300. Diyos ko, pasador lang lalam. Magkano lang ang pasador? Meron kaming pasador dito sa tindahan. 8 lang. 8 lang ang pasador lalab. May may wings. May wings. Pasador 8 pesos. Ayan, magkano yung 12 pesos? Ay, 12 na piraso, oh. Magkano yung 300 pesos? Sobra-sobra na yun, Just 21. Pasalamat na lang, mag-ano ka na lang. Marami namang balik yun sa'yo yung 300. Madudoble yung 300 mo. Miguel Love, shout out sa lahat para Miss Steven Chiyong. Ayan, Black Dress Official, nagbaba ng bahay. Anthony Benitez, hello po, Miguel Love, shout out, lalabs. Kawatag utan, Miguel Love, shout out. Kawatag, ayan, may jacket ka na, Tamsak Host. Just 21, Miguel Love, shout out, nagbaba ng bahay.
Sa nakapin, +8 Ailinski. Mashallah, mashallah. Thank you so much, Black Dress. You're so kind, my friend, Black Dress. Ayan, take throw on the way daw. +8 sa'yo. Nag-aayuda yan si Black Dress. Palablab guys from Jers 21. Host, wala palang super thanks ang live stream. Wala lalabs. Nabasa ko lang sa yon. Sa short. Sa short video lang ata yon. Sa live wala. Walang super thanks. Sa short video lang nabasa ko doon. Annalyn Galendes, mega love, shout out, thumbs up. Welcome Ailinski, lalab, thank you so much. Oh my God, bakit ko na pangalan kay Bloody? It's wrong. Kawatag Utan, Anthony Benetes Dan from Kawatag Utan. Subukan nyo mag super thanks dito, gusto ko maranasan. Alam ko lalab, walang super thanks sa live. Nabasa ko dun sa short lang yan short video lang. OTW sa nakapin from Steven Chinyong. I'm back manay from Bicolanong Rabason. Freddy Aguilaros, TV24. Ayan si Kawatan mga lalas, May 2030. Ayo, Madam Inday Lal, andito ka ba Madam Inday Lal? May available si Kawatag Utan, 2030 guys. Ayan si Kawatag Utan, May 2030. Kawatag. May 2030 mga lalabs, si Kawatag lalabs. Oy. Ayan Kawatag. Ex na ba tayo? Nasaan yung bahay mo lalabs? Bicolanong Rabason Vlog, nagbaba ng bahay. Bicolanong Uragon. Kawatag from Black Dress Official. Lalab my friend, thank you so much. 8 million mega love shout out. Ayan, 8 million in the house, mega love shout out. Freddy Aguilaros TV, nagbaba ng bahay. Tetro, ayan, di pa ako napupunta sa bahay mo ha. Mga lalapalabla po, nakapin kay Tetro. Freddy Aguilaros TV24, ayan, nagbaba ng bahay. Palablab na kapin mga lalabs. Freddy Aguilaros, Kino Bambam, Tamsak 48, Madam Harangdan. Kino lalab, mega love, shout out. Wow, sana all. Pa-swimming lang to si Kino, sana all, lagi na nagta-trouble. Nasa regular video yan, host, ang super thanks from It's Yummy. Black Dress Official Tarabente. Kawatag Utan. Ayan, Inday Lalabs. Merong available si Kawatag Utan. Yahoo, happy October, Madam Yahoo. Yes, lalab, malapit na pala akong mag 2 years. 2 years na pala akong mga lalab sa aking malapit na sa October. Ano ba yon? Mary the Promoter, Black Dress Official, Kawatag Utan. O sino ba to? XXX na. Oh my God, X na pala. Kino Bambam nagbaba ng bahay. Kawatag Utan, si Inday Vlog pala. X naman pala tayo lalabs. Kasi nakaitim na rin, no? Ang laki ng bahay niya, nasa 14K sana all. Ayaw lang ko isabit, host, ha? Sige lang, Kawatag Utan. Mary Miguelab, shout out from Black Dress. Boards, 5.47 to 5.49K from Bright TV. Tektro Dan Connect from Kino Bambam. Kino Bambam Dan, pasuklin na kapin. Tamska, Sir Bruchito, mega love shout out. Sir Bruchito, oy, mega love shout out. Tektro. 387 si Tektro. Sir Bruchito lalab, mega love shout out po, Sir Bruchito. Steven Chiyong, Dan Paul Tektro, 384. Tektro, ayan, nasa bahay mo ako, Tektro. Mga lalab show nakapin, baby pa yan.
Dansa nakapin from Bicolanong Rabason. Ayan, take through. Suklian mo yung mga dumikit sa ilalab, ha. Ayan, take through. 2 minutes. Take through. Oh my God. Ano ba to? Ayan, take through. Hindi na ako magbakas take through, ha. Si Bright TV may 30. Mga lalab, plus 20 sa nakapin. Live 30 likes, Sister Islandski. Thank you so much, Black Dress Official lalab. God bless. Thank you. Ayan, may available na 30 si Bright TV. Just 21 TV OFW, nagbaba ng bahay. Jan Mick Passion Dan from Brochito Channel. Take through lalabs. Ayan. Full watch. Full watch sa video mo. Hindi na tumalagas. Inshallah. Welcome Eileen Skip Lam Black Dress. Lalab, thank you so much talaga. Iha. Kinubambam dan tamsak dikit from Kawatag Utan. Lalab kino. Dan na si Kawatan Utag. Utan pala ambot. Mali yung basa ko. Kawatan Utag. Dan na sa'yo lalabs. Ano ba to? Ayaw magtamsak. Ambot oy, hoy, ambot. Ambot sa imong lubot. Nabulol na oy. Kawatag Utan, watching now. Dan connect. Nabulol siyo, sobra kasing daldal. Ay, Diyos ko. Ayan, 6 million, big love, shout out, mga lalabs, oy. 390, Tektro TV, congrats. Hoy, Tektro. Congrats, lalab, gumuhit ka na. Huwag ka munang tumambling. 1020 guys, maluoy from Kawatag Utan. Malalab, may 20 si Kawatag Utan. Guys, maluoy na kay Kawatan. Mali, Kawatag pala. Kawatan. Diyos ko, mali-mali ang basa, oy. 6 million big love, shout out. Black Dress, ayan, nagbaba ng bahay, lala, Black Dress. Lablabin natin yan mga lalab si Black Dress. Oy, Diyos ko. 6 million big love, shout out, oy. Oy, Bisaya, big love, shout out. Lalab, ako Bicol. Kaso lang nung nasa abroad kasi ako, yung mga kasama ko sa trabaho ay puro Bisaya. Kaya nakakaintindi rin ako ng kunting Bisaya lang, pero di naman lahat. Galit siya sa Kawatan ba, oy? Kawatag, ambot. Kawatag pala, oy. Ay, si Bray may 30. Ikaw ba Inday Lal? Di pa ba kayo ex ni Bray? Oy, si Boards TV, meron din yan alagad. Black Dress Yahoo from Inday, Bisaya. Inday Lal. Ayan si Inday Lal, Bisaya, mga lalabs. XXX, oh my God. Mayroon talaga maging ex. Mahirap na ibalik yung mga ex. Mga nakaraan na. Ayan. 6 million mega love shout out. Just 21 OFW dan connect with Perma. Ayan, with Perma daw. Just 21 lalab. Bisaya, salamat po. Bisaya, Black Dress lalab. Salamat, oy. Dodong. Syukran, kitir. 7 million mega love shout out. Ayan, Black Dress official dan from Tektro. Ayan, lalab. Maraming salamat, Tektro. Gumuhit ka na lalab. Kawatag Utan, Tektro dan pang 393. From Kawatan Utag. Kawatag Utan. Diyos ko, mali. Ayan, sorry naman, Kawatag Utan. Ayan. Kawatag Utan dan from Kino Bambam. Ayan, si Bright TV, mga lalabs. May 30. Just 21. Ayan, nagbaba ng bahay. Mali. Nabulol, ambot. Mga magalit si Kawatag Utan. Dudong. Kawatag Utan ay lablabin. Tarong tag basahos. Ayan, mga lalabs. Reyno Oposa, Tamsak Host. Hoy, Reyno Dodong. Migalab, shout out. Kumusta ka naman dyan, Reyno?
Kumusta naman ang imong buhay dyan, Reyno? Si Reyno mga lalab, taga ano yan? Taga Canada. Reyno po sa nagbaba ng bahay. Super Supreme, galab shout out. Supremo BGBI 2 thumbs up. Hey, Dan 10 banana sa'yo. 3.67 to 3. Padikitan ka ni Anasya Dan. Salamat lalabs. Opo, kanina yon. Supremo lalab, salamat. Opo, kanina kasi hindi siya dumikit yung alagad niya. Salamat Supremo lalab, God bless. More blessings to come. Thank you. L3 lalab, galab, shout out. New video from L3. Supremo lalab, maraming salamat. God bless po. Black Dress Official nagbaba ng bahay. Ayan. Lalab, maraming salamat. Pagpalain ka ng Panginoon. Ayan. 12 million mega love shout out. Tararang taran. Reyno Brother mega love shout out from Black Dress Official. Tararang taran. Taririrarin tarin. Reyno Brother lalab mega love shout out my brother. Brother. Tadadan tadan tadan. My brother. Oh. Reyno Brother, mega love shout out. Tiktro, Harley. Ayan, 10 million mega love shout out. 10 million mga lalab, maglablaban, magdikitan mga lalab. Ayan. Supremo lalab, salamat talaga lalab, salamat. Kino TW na Dan, from Jess 21. Salamat. Gandang Supremo BGB1 to, Yahoo. Kasipag talaga ni Kamahalan. Kinot OTW Dan from Jess 21, Black Dress Official, Tara 20. And maraming alagad yan si lalabs. Hindi ko alam si, parang ibang lahi ito eh. Si Black Dress parang ibang lahi. Steven Chiyong, mega love shout out. Nagbaba ng bike, Kino Bambam. Hey, from Supremo. Ayan. Ang sipag pala ni Supremo. Napakasipag. Black Dress lalab, thank you. Supremo, you know how to speak Tagalog? Pasilit my 30 to 50 si Boards TV. Inday Lal Bisaya. Ayan, si Bray may 30 mga lalabs. Inday Lal. 11 million mega love shout out. Pasilip my 30 si Borge. Mga lalabs, oy. Tektro TV Dan. 3.7 Islandski, congrats from Black Dress. Thank you so much, Black Dress lalab. God bless. Yes po, Supremo. Kawatag Utan, Borge TV tayo, 20 tamsak bill all. Kayo daw lalabs, Borge TV. 20 daw kayo ni Kawatag Utan. Cedric John Mariano 2, God morning idol. And Tamsak Dan idol from Cedric John Mariano 2. Big love shout out. Support guys from Jers 21. Black Dress Official nagbaba ng bahay. 10-20 sa Dipa X. Rematch from Cedric John Mariano. Ayan, Cedric John. Bright TV Dan connect with Perma from Kino Bambam. Ayan, Boards TV 20 lang, dikit na iba sa'yo eh. From Kawatag Utan. Ayan, Boards 20. Boards 20 lang daw, sabi ni Kawatag Utan. Ayan, 10 million mega love shout out mga lalabs. 10 million mega love shout out. Sana gusto ng ayuda ng banana, pasyal kayo sa LS ko Supremo, bigyan main ko, unlimited ayuda ko. Anong oras ba yung mo LS mo Supremo lalabs? Supremo BGB1 second. Os, dikitan mo yan si Gandang Supremo. O lalabs, punta nga ako dito sa bahay niya. Ayan. Supremo, anong oras ba yung LS mo Supremo? More banana, Tiktro plus 7 from Islandski. Ayan, Tiktro. God bless. From Black Dress. Host, dikitan. Ito na lalab.
Alalay ni Jumar, Tamsak Danhos. Black dress, Panginoon, wag naman sanang mag-loading. Diyos ko naman, Panginoon ko. Patawad. Sana yung bahay niya. Min channel mo to, lalabs, oy. Supremo. Supremo, yung main channel mo ba? 8:45 AM Pinas time. 8:45. Black Dress Official Dan. Jumar Lalab Unyate, mega love shout out. Supremo BG lang po, walang 11. Ay, ambot. Sige na, i-search ko na lang. Kuya Pabs, mega love shout out. Bruchito Brother, salamat po from Black Dress Official. Justin Tiwan, nagbaba ng bahay. Bicolanong Rabasun Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, Supremo, tanggalin ko itong tulalabs. Sige. I-search ko na lang. Supremo BG B1. Ay, ding 5.94K. Tama ba, lalabs? Oy. Ito may ano ka, may premiere. Bicolanong Rabason Vlog. Ito, Supremo BGB1, oh. Dito ko lalab magbakas, ha. Daming coins. Kalibangin ko to, lalab. Premiere mo pala to, lalabs, oy. Pabs TV, nagbaba ng bayan po, main ko, lalabs. Nagbakas ako sa ano mo, ayan, yung premiere. 5 days pa, matagal pa. 10 sa Dipa X dyan, 10-20 rematch from Cedric John. Rematch daw kayo, mga lalabs, yung hindi pa dyan, ano, X. Mahirap yung X, di na pwedeng ibalik. May premiere si Jumar. Ayan, 11 million, mega love shout out. Mega mama. Bicolanong Rabason Vlog ay nagbaba ng bahay. Diyos ko, naglo-loading. Palablab, mga lalab, sa ano, premiere ni ano, mga lalab. Jumar Unyate, ayan, may premiere. Alalay ni Jumar Harang host. Lalab, salamat sa paharang. Dan na po ba kayo nakapin, mga lalabs, nakapin? Ayan, 9 million, mega love shout out. Kumusta na si Titro? Ayan, Titro, ito pa. Mag-400 ka na lalabhan. Isa na lang sa nakapin, mga lalabs. Isa na lang po nakapin. Dan na tayo. 400 na siya. Ay. Isa na lang po sa nakapin. Kino Bambam Black Dress Official Dan from ano, Mary the Promoter. Ayan, Titro. Ano ka na? 401. Mashallah. Mga lalab, patamsak naman ako sa nakapin. Mga lalab, may premiere. Ayan, nakapin po.
Patamsak na kapin mga lalab, may premiere po na kapin. Ayan, Tektro, gumuhit ka na ha, 400 to. Thank you so much, Black Dress Official Lalabs. Mary the Promoter OTW from Kinubambam. Patamsak po nakapin mga lalab, may premiere po ang nakapin. Imong balakat. Welcome, Ailinski. Ayan, nangain na naman si Lolo ng banana mga lalabs. Wala nang ginawa si Lolo kundi mangain. 10 million Migalab, shout out. Mga lalab, patamsak pa ako sa premiere ng nakapin. Patamsak po mga lalabs, nakapin, may premiere po mga lalabs. Patamsak po nakapin mga lalabs, may premiere po ang nakapin. Bright TV tamsak from Bob Pubs TV Vlog. 9 million Migalab, shout out. Tarin tarirarin, tarararararan. Dan sa nakapin, Jomar Onyati PH, Dan Connect from Kinubambam. Lalab, Jomar Onyate. Sige, magbakas ka lang dyan, Kino Lalabs. Nandyan siya, nandyan. Nakita ko siya, si alalay ni Jomar, siya yan. Taririrarin, tarin. Taran, taran. Sa nakapin, plus 8, Ailinski. Ayan, thank you so much po, Black Dress. God bless, Lalabs. Mga lalab, patamsak naman po sa nakapin, mga lalab. Sa nakapin po, may premiere po ang nakapin. $11 million Migalab, shout out. Black Dress Official Lalab, thank you so much. God bless Lalab, God bless more. Ayan, bloody ko din binababa ni Ailinski mga lalab. 11 million Migalab, siya tatamsak dan ho sa nakapin. Kuya Pab, salamat po Kuya Pab. Maraming salamat. Don Diego Siblings, Migalab, shout out, Don Diego. Kuya Pab, salamat po sa patamsak. Jan Make Passion, GMF Premier. May premiere ka, lalabs? Tamsakan natin yan. Mga lalab, patamsak naman po nakapin mga lalabs. Sige lalab, tamsakan natin yan. Jan Mick. 5 hours pa, October 1. At 3 p.m. mamaya pang hapon. Don Diego Lalab, thank you. Sir Mayong, Migalab, shout out po Sir Mayong. 8 million Migalab, shout out. $8:16 p.m. Ayan, from Rodi. Pabs TV Vlog Dan from Tiktro.
Kuya Pops, nagbaba ng bahay. 10 million mega love shout out. 10 million in the house. Pia Saira Kitchen, Dantam Sakhos. Pia Lalab mega love shout out. Ayun, may jacket ka na Pia nyo. Dikit puhos. Nani Selva mega love shout out. Sir Mayong mega love shout out. May premier din. Sige, tamsakan natin yan, Sir Mayong. 33 hours. Matagal pa, 7 p.m. Mamaya pang gabi. Maraming salamat to from Tiktro. Like 64 from Nani Silva. Lalab, salamat sa palike mo, Lalabs. Maraming salamat. Premier, ayan, Sir Mayong TV. May premier, mga Lalabs. Inday Lal Bisaya. Mga Lalab, na po ba kayong magtamsak sa nakapin? Ayan, maraming salamat. Maraming salamat, mga Lalabs. Tariran, tadadan, tadadadadan. Taridin, tariri, raririn. Ayan, meron pa dito. May premier din to. Naman tayo. Ayan, mga Lalabs. Matamsak din pa ako nakapin, mga Lalabs. May premier, mga Lalabs, nakapin. Harley TV Premier. Ayan, mga Lalabs, yung nakapin. Patamsak din pa ako, mga Lalabs, nakapin, mga Lalabs. Ayan, meron siyang premier alas 10. Mamaya pa naman. Nani Selva, Boa Noite from Black Dress. Nani Selva, thank you so much, Lalab. Pia Saira Lalabs, big love, shout out. Tingnan natin, Pia, main channel mo ba ito, Pia? Tingnan natin kung nakadikit ba ako sa'yo. Go to channel. Ay, hindi mo ito, Lalab, main channel. Black Dress Official, 7 million, mega love, shout out. Don Diego. Black Dress, you have premier also, Lalab. I will give you thumbs up, okay? May premier din pala si Black Dress. Ayan, thumbs up na, Lalabs. Hola, amigo, Black Dress Official, Buwano. Ito hindi kita, Black Dress, ha? May premier ka pala, Lalabs. Mga Lalab, 42 hours pa. Ano pa to? 3:31 a.m. Naku, madaling araw. Sobrang aga. Tamsak Dan from Black Dress. Como estas, Nani Selva from Black Dress Official. 6 million mega love shout out. Kam estas. Ayan. Si Black Dress is not a Filipino. This is Arabic. Mayong TV Tamsak from Pubs TV Vlog. Ayan, Boards TV Dan 21 Tamsak Bill All. 5.49k. To 5.51k ka na, 250 to 273 tamsak. Stowe Bem at Black Dress Official. Harley TV Dan bagong dikit from John Mick. Lalab, maraming salamat, Lalabs. Maraming salamat. Moy Ben Black Dress from Inday Lal Bisaya. Marunong ka rin parang magsalita ng kakaibang Madam Inday. Ayan, 10 million mega love shout out, Nani Selva. Thank you so much, Lalabs. I will take that up for flowers, then I will put it in my flower base. Bim Gracias, amiga from Black Dress. Ayan. Bim Gracias, Lalab. 8 million, mega love shout out. Bisaya Dinada, amiga. Ayan, from Black Dress. Salamat daw, Bisaya Lal. Tarin tarira rira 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 rin. Nani Selva, thank you. Maraming salamat daw, Inday Lalabs. Samira Lalab, mega love shout out. 7 million mega love shout out. Ayan. 7 million, thank you so much everyone sa 7 million in the house. Samira, hello, Samira. Dinada din Black Dress. Ayan, Dinada. Dinada daw, ano yung Dinada? Ayan, thank you so much daw. Hi, Nani Selva from Samira. Black Dress Official, you have 20 banana from Kawatag Utan. Yes, Kawatag Utan. Marami siyang banana. Hindi lang 20. A lot. How are you, Nani Ses? Ayan, from Samira. Boards TV Dan 21 Tamsak Bell from Kawatag Utan.
Borge lalab dan si kawatag. Lalab oy dan si kawatag sa'yo lalabs. 8 million mega love shout out. Ula amiga Samira Chuchay, Backyard Garden from Nani Selva. 8 million mega love shout out, 8 million. Samira Chuchay. Nag-English na din si Kawatag Utan host, natakdan. Marunong din siya mag-English, marunong siyang magsalita ng Espanyol. Ano ata yan eh? Taga Brazil ata yung salita niya, Brazil. Tama ba Brazil? Tama. Harley TV Tamsakdan from Pubs TV Vlog. Obrigada Black Dress Official from Nani Selva. Inday Bisaya Waha from Kawatagutan. Samira Tamslab from John Mick. 10 million Migalab shout out. Mga lalabs ko, wala ko ng mineral water. Because I'm feeling thirsty. I'm feeling thirsty. Ayan, inom tayo ng mineral water mga lalab. Kailangan natin mag-inom ng mineral water. Let's drink mineral water. Edirenex CX. Ayan. Ayan, sarap. Salap. Mga lalab, na po ba kayo magtamsak sa nakapin? Ayan, patamsak na kapin mga lalas, maluoy na maluoy. Sino pa may premier dyan? Ikaw ba dyan, Mick? May premier kalalab, di ba? Dyan, Mick. Ayan, si Bright TV may 30. Natin si Jan Mick, alam ko may premier te. Ayun, may premier siya. Mga lalab, patamsak po na kapin, patamsak. Ayan, may premier si Jan Mick, mga lalabs. Bright TV po, premier. Ayan, patamsak po na kapin, mga lalab, may premier po na kapin. Nakapin, may premier, may premier. Jan Mick, mga lalab, patamsak po na kapin, mga lalas, may premier po si Jan Mick. Vlog Deals Official OTW 20 from Kawatag-Utan. Black Dress Lalab, OTW ng 20 si Kawatag-Utan sa'yo lalabs. Si Amiga Nani Selva from Black Dress Official. Ayan, thank you so much lalab. Nani Selva dan from Samira Chutay. Mga lalab, patamsak naman ako nakapin mga lalab. 7 million mega love shout out. 66 tamsak. 66 tamsak mga lalabs. Thank you so much. Patamsak na kapin, mga lalas. What happened, Mingminga? Nani Selvadan from Samira. Thank you so much. Mga lalab, patamsak po na kapin. They have premier mga lalab. Taririn, tararan, tarararadidarin. Sir Mayong, mega love shout out. Ayan, 7 million mega love shout out. 7 million in the house. Thank you so much. Samira Chutay Backyard Garden, nagbaba ng bahay. DJ Boom Boom. Patamsak po na kapin mga lalab na kapin patamsak. 7 million 67 tamsak. Thank you so much. Vlog Deals Official, your mansion is 1.93k, 28 tamsak. Your premier OTW 20.
Kawatagutan, sige lalab, nagsusukliman yan lalabs. Marami yan siyang alagad. Rodi Rahita, it's already 8:27 p.m. Ayan. Okay, lalab, thank you so much for reminding me. Nabulol si host. For reminding me, your timing is already 8:27 p.m. Kawatag, type 685345. You have a banana? You have more banana ano? Rodi Rahita. 52 pick up. You have a 685345. What is this? Mayong TV Premiere. Mga lalab, Jersey 21, nagbaba ng bay, lablabin po natin. Si Sir Mayong po, may premiere mga lalabs. Patamsak po, nakapin. 68K, 53 tamsak. Got a $45 bill. Wow, sana all. You have a $45 bill. Congratulations, you have $45. But me, I do not have. You got $45 bill. Congratulations. Soon you will get a $100. After, you will get your salary for 1 month. Jan Dan from Vlog Dress Official. Jan Mick Dan sa premier mo ex dikit from Inday Lol. Just 21 TV OTW Tamsak from Pabs TV Vlog. Kuya Pabs, nagbaba ng buy si Kuya Pabs. Congratulations, Jan Mick. Rodi Irahita, thank you. You have 68K. I will check your house. You have 68K. Mashallah. What is this? 861 subscriber, 1.3 videos. You have a lot of videos. Why you are not dropping your link, Rodi? Better to drop your link so that everybody will connect it to you. Or connect first to them, then after that you will shout out. Who will you finish dikit-dikit, then after they will return it to you. For ngayon, may galab shout out. 68 thumbs up, thank you so much. L3, nagbaba ng buy, L3. Ayan, makati yung likod ko, oy. Iabot. 6 million, may galab shout out. L3, nagbaba ng buy, L3. And mga lalabs, yung aking pangkamot na putol. Makati kaya di abot, eh, oh. Dugo ilong kong panguhos. Dikit-dikit. 3.71K Islandsky Vlog. Vlog Dress Lalab, thank you so much. Dan na po ba kayo nakapin mga lalab? Vlog Dress. Ay, Diyos ko. Thank you so much, Vlog Dress Lalab. God bless. Dan na kayo nakapin mga lalab, magtamsak. Sa nakapin po, dan na po ba kayo mga lalabs? Punta tayo kay Vlog Dress. May premiere din. DJ, boom, boom, boom. Nag-iikot man to, eh. Lala, thank you so much, Vlog Dress. Mohamed Ilindi, mega love shout out, my friend Mohamed from Morocco. Inday Lal Bisaya, oy. 6 million, mega love shout out, 6 million. Taririn, tarin. Panay ikot man to, eh. Nana Selvadan, your second video from Samira Chutay Backyard Garden. Kawatag Utandang 20 tamsak bell all start 14.4 to 14.5. Bahay mo salamat from Boards TV. Shukran. Up1 Muhammad Elhindi, Up1 Lalab, Up1. Thank you so much Muhammad Elhindi, shukran. Shukran Kitir. Up1 Kitir. Drop link Muhammad from Black Dress Official. I think Muhammad Elhindi, he never drop his link.
Oh my God. English spoken dollar. Drop link, Muhammad. Drop link. Drop your link. Santigwaran channel. Oh my God, may Santigwaran channel pa. Santigwaran, Migalab, shout out, Santigwaran. Tamsakdan. Ayan, Santigwaran, meron ka ng jacket lalabs. Migalab, shout out, Santigwaran channel, Tamsakdan. Pabs TV Vlog, ayan, nagbaba ng bahay, lablabing natin si Kuya Pabs. L3 Tamsak, from ano, Kuya Pabs? I am watching Nani Selva video because she is watching my video. From Samira, ayan. Santigwaran 1080 available. Ayan, Inday Lalabs. May available si Santigwaran 1080. Islandski. Ay, Boards TV may 3050. Santigwaran may available si Boards. Ano, 30 to 50. Sa nakapin 1.59k. From Black Dress, thank you so much, my friend Black Dress. Member to member tayo 50. Santigwaran, ayan may 50. Boards, may 50 si Santigwaran Lalabs. Mary the promoter, nagbaba ng bahay, Mary. Mary. No. I will drop your premiere, Black Dress Lalabs. Pia Saira Dan, bagong dikit from John Mick. Mga lalab, palabla po kay Black Dress, mga lalab, yung kanyang premiere, mga lalabs. Member to member daw, host, ayaw niya sa main char. Lako member. Wala rin member. Yung member ko, 2 lang dyan. Kaya hindi ako nagbababa ng night boot. No need night boot. Tinatamad na si night boot. Black Dress and Irabi, Morocco. Ayan, taga ano daw siya, Morocco. Ano siya, Arabic. Randel Lansang, Migalab, shout out Randel. 73 tamsakus from Randel Lansang. Randel Lalab, Migalab, shout out. Rodi Orahita, 8:35. Ayan, 8:35 p.m. from Rodi Orahita. Thank you for reminding me every time, Rodi. I will put in my notebook. Bray tayo 30 from Santigwaran. Bray. Drop link, Muhammad. Yes, I am Morocco and you. Bye guys, para maumpisahan na natin. Rodi Migalab, shout out from Black Dress. Rodi Migalab, shout out. Taririn. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin, mga lalabs. Ang nakapin po may premiere. Ayan, 3:31 a.m. October 3. Real love isn't easy. Yeah, it's correct. Pab OTW, dan din dating dikit na from Jers 21. Pab, dating dikit daw kay Jers. Kuya Pabs. Ayan, 12 million Migalab, shout out. Bright TV, may available na 30 mga lalab. Thank you so much, Islands Kid, for support my channel, lalab. Thank you so much to lalab also, Black Dress. God bless. Santigwaran channel, Bright tayo 30 from Santigwaran. Ayan, Bray, may 30 Santigwaran lalabs. Bray. Black Dress official, dan 20 with tamsak 1.93k to 1.95k. Your mansion, 28.49 tamsak. Your premiere from Kawatag Utan. JC Hola. Migalab, shout out, JC. JC Lalab, Migalab, shout out. Jan Mercy View Cup. Ayan. Maganda ka daw. Maria, Migalab, shout out. You have no moderator, Maria. Maria Brace, Migalab, shout out. Tama ba yung pronounce ko, mga lalabs? Maria Migalab, shout out. You have no moderator, Maria. Thank you so much. You have now jacket, Maria Kari. Ayan. Pa-jacket po, host.
Lalab, may jacket ka na. Thanks Kawatag from Black Dress Official. Kawatag, salamat from Black Dress. Santiguaran Channel. Ayan. Thanks host. Bray TV tayo 30. Bray Lalab, 30 daw kayo ni Santiguaran Channel. Thanks host. Ayan si Maria Carey may 10 available. Black Dress Official, welcome. Taran tarirarin taririn. Tarirarin taran. Maria. Tingnan natin yung bahay ni Maria. Tayo ba Maria? Di pa ba tayo ex? Tingnan ko yung bahay ni Maria. Si Ellen. Hindi pa tayo ex-Ellen. 2.16. Ellen, padikit tayo ng lalab. Ito lalab, 10. Maria Migalab, shout out from Black Dress. Black Dress official tayo, 20 thumbs up. Maria, padikit ako ng aking member lalab. Ito lalab, ibaba ko ha. Si Bloody Coder lalabs. Maria Carey. Ito, ibaba ko si Bloody Coder ha. Ano ka lalabs? Yung bahay mo, Princess Coloring Book, Ellen Supukado. Ito lalab ho. Si Bloody lalab, dikitan mo lalabs yung aking member. Ito lalab ho, binaba ko. Si Bloody lalab, 10 tayo Maria. Ano Maria, game ka ba? Santiguaran Channel, 2.96k. 388 likes. 328 likes. Sige host, maya pagkatapos ko. Sige lalab, sintayin kita. Randel Lansang, Boards OTW. Bray TBSC OTW from Bray. Jan Official, hi puhos. Jan Lalab, Migalab, shout out. May jacket ka na, Jan? Jan Lalab, ano to main channel mo lalabs, oy? JC Abresi Amiga from Black Dress. Muhammad, thanks a lot. What happened to my... Giikot na siya, oy. Sige, hintayin kita lalabs, ha. Jandel Official, 14.5k, Kawatang Utan. Kawatag Utan. Kawatang, ayan. Maria, yan, nagbaba ng bahay si Maria. 6 million, Migalab, shout out, 6 million. Team Rocket. Maria Brace, ayan, Kawatag Utan. Kawatan, pasilip yung bahay ni Maria. Bright TV, Bell All lang from Santiguaran Channel. 14.5k ka, Kawatan Utan. Ayan. Mercy Bukup from Mohammed. 2.16 ka, Maria from Kawatag. Ayan. Kawatag, Dan Lalab, leave it, it's okay, no problem. Dan sa nakapin from Jandel Official. Jandel, ano na to lalab? 301 ka palang, Jandel. Andito ko sa bahay mo, Jandel, ha? Baby pala yung bahay mo, Jandel. Ayan, Jandel, nasa bahay mo ako lalabs, ha? 301. 301 ka, Jandel. Sunod kita, ha? Jandel, ayan, nasa bahay mo ako, main channel ko to. Yes, host. Baby pa yung bahay ko. Sige, lalabs. Ito bagong kaibigan. Ang pugi pala ni Jandel. Ano, Sir Buchito? Mamay bibili. Ano daw yun, sabi niya. Black Dress Official done earlier. From Randel. Randel Lansang done from Buchito Channel. Jandel Official OTW from Randel Lansang.
Randel, 5.8K. Congrats from Black Dress. Ayan. Lalab, thank you so much talaga, Black Dress. 5.8K na Randel. Congrats. Randel, Lansang. Dan na po ba kayo napin mga lalabs? Dan na po ba kayong magtamsak sa nakapin? Punta tayo kay baby pa yung bahay. Biyahe Rob, tamsak. Migalab, shout out. Welcome, Sister Ailinski Vlog. Ayan, tamsak. Biyahe ni Rob, Migalab, shout out. Jers 21 lalab, maraming salamat. Nasaan na si Jandel? Jandel, ito baby pa yung bahay niya mga lalas. Palablab po nakapin. Mga lalab, baby pa yung bahay ng nakapin. Sebruchito, Migalab, shout out po. Jers, Migalab, shout out from Black Dress Official. Jers 21 game. From Biyahe ni Rob. Maria, OTW 15 from Kawatan Utan. Jandel, ayan si Jandel po nakapin. 11 million Migalab, shout out. Mga lalabs, yung nakapin po, lablabin po natin, baby pa yung bahay. Labason na turingan. Ayan. May dumaang isda, mga lalab, may nagbibenta. Palablag po nakapin, mga lalab, palablab nakapin. Lel Demon, ayan. Lel Demon, may galab, shout out, may 1050. Inappropriate. Ano yung appropriate lalabs? Inday Vlog, 329 dan from Sir Bruchito. Lil Demon, may available 10, 20, 30. 11 million Migalab, shout out. Jers 21 TV OFW sa nakapindan. Black Dress, thank you so much, Lalab, thank you. Biyahe Migalab, shout out. From Black Dress Official. Tumutunog-tunog. October 1. Randy Lansang nagbaba ng baydan po kay Inday Vlog from Jandel Official. Inday Vlog lalab, pasok lang si Jandel lalabs. Dan na sa'yo. Nakapinos, check mo from Biyahe ni Rob. Jandel, pasuklian na lang lalabs si lalabs. Si Biyahe ni Rob, dan sa'yo. Diyan si Let's go, party music, the Jackie, Migalab, shout out, hoy. Mr. Pahidman, Migalab, shout out. Kumusta ka na, Mr. Pahidman? Hello, host, tamsa, kumusta? Okay lang ako, Mr. Pahidman, kumusta ka na? Dress bro, Mr. Pahidman, yo. Dan na po kay Sir Bruchito from Jandel Official. Bruchito Channel, very old dikit, tamsak na lang from Randall. Palipad, party music, di Jackie Lalabs. Party, how are you, brother, from Black Dress? Party music, di Jackie. Ayan si Party Music, nagbaba ng kanyang buy. Lablabin natin mga lalabs. 11 million, Migalab, shout out. Randall, mapang-asar yan si Party Music. Biyahe Roboti W, dan sa'yo from Jers 21. Huwag ka naman mag-loading ngayon, lalabs, oy. Please. Party Music, nagbaba ng kanyang bahay, mga mama. Ay. Tarirarirarin. Tan. Tarirarirarin. Biyahe Roboti W, dan sa'yo from Jers 21. Party Music dan from Bruchito Channel. Palablag makalalab na kapin, 10 million Migalab, shout out. Tadadan. Tarirarirarin.
Jandel official dan from Mr. Pahidman. Jandel, suklan mo yung mga dumikit sa'yo. Brochito Channel, mega love shout out from Mr. Pahidman. Vlog Dress official, mega love shout out. Ayan, from Mr. Pahidman. Lablabin nyo yan si Mr. Pahidman, mga lalabs. Jers 21 OSW, hello from Mr. Pahidman. Yan, tadadan, tadadan. Mega love shoutout po sa inyo. FW Lutong Pinoy, mega love shoutout. Pabs TV Vlog, dan dikit sa TikTok mo from Randall Lansang. Ayan, FW Lutong Pinoy, hi host. FW Lalab, mega love shoutout. Ma, nag-welding ma, patayin mo yung ref. Ma, ang lakas ng welding. Nagaano yung regulator, tumutunog. Malaking welding yung gamit. Kawatang Utan, dan na po kayo, okay na po to, from Maria. Kamasira yung aming ref, mga lalabs. Ang lakas ng welding. Buti na lang kahit papano, mga lalabs, kahit naglo-loading ako. Meron kasi akong mga lalabs. Meron akong regulator. Kahit papano, nakakatulong siya sa akin. Pag umaano yung welding, hinaharang niya. Pero minsan hindi kaya. Pag sobrang malakas yung welding, talagang naglo-loading talaga yung aking live. Minsan. Pero ngayon malakas naman siya, kaso lang pag naririnig kong naglalagatak, pag tumutunog-tunog yung lumalagatak-lagatak yung regulator ko. Malakas yung welding. 6 million mega love shout out. Maria, ayan, dan 16 full pack, pa-check po. 2.16K to 2.7K ka na from Kawatang Utan. Exit muna ako, punta palengke. Balikan ko na lang yung dumikit sa akin. Thank you. Kuya Pabs, mag-ingat ka Kuya Pabs. Sige lang po. Salamat. Melan Megalabs, bahay nyo. From Maria. Jers Nakapin, +9, Ailinski. Sige lalabs. Jers 21 lalabs. +9 daw from Black Dress. Jers 21 TV, dan dikit. Sa church in Dubai, pasukli na lang, Randall lang sa baba ng bahay. 8 million Megalab, shout out. Ayan, Jandel, nasa bahay, makulala, Jandel. Nag-iikot tayo, oy. Jandel, ayan, Jandel, nasa bahay. Biyan kita ng 5 lalab, Jandel. Ha, Jandel, hindi na ako magbakas, ha. Bye-bye, guys, para maumpisan na natin from Randall Lansang. Ayan, Jandel, ha, unang dikit lalabs. Lil Demon, may available yan mga lalabs, si Lil Demon. 7 million Megalab, shout out. Thank you, host. Host, premiere ko. Ay, may premiere ka lalabs. Anong oras ba yung premiere mo? Sige, tamsakan natin yan. Back inappropriate.
Ayan, Jandel Lalabs. May lumalabas sa video mo, inappropriate. Vlog Mega Love, shout out pasilip po from Maria. Laki ng bahay ni Lil Demo, nasa 11K. Sige Maria, sleepin natin sana yung bahay mo. Oh, binura mo. Ay, may naka-ano ka pala, ano ka lala, wait lang. Hindi ko napansin. Mga lalab, ano natin yung si Maria mga lalas, naka-premiere pala siya. Jandel, baba mo na kita, Jandel ha. Mga lalab, naka-premiere po yung nakapin. Puntahan po muna natin yung nakapin mga lalabs. Ayan yung nakapin po, naka-premiere mga lalab, nakapin. Mga lalab, yung nakapin po, naka-premiere mga lalab, puntahan natin yung nakapin. Si Ellen. Yung nakapin po mga lalabs, Demon Katurogi. Naday Kapaturog. Wala ka pa daw tulog, matulog ka na muna. 5 million Mega Love shout out. Mga lalab, yung nakapin po mga lalab, pa-watch naman po yung nakapin. Ayan, naka-premiere po ang nakapin mga lalab. I-ano po natin yung nakapin. I-support. Jandel, mamaya pin kita ulit ha. Binaba mo na kita. Ellen, ako rin to Ellen si ano ha, si Bicolana. Ako yan si Bicolana ano ha, Maria. Ako rin yan. Disilin Bulay. Ayan, may pumasok pala. Maria dan sa premier at sa coloring pasukli na lang. Lalab, magsuklian mamaya. Naka-premier siya lalab. Siya nakapin. Ayan mga lalab, support po natin yung nakapin po. Naka-premier siya mga lalab. Siya nakapin. Ayan ako yan si Bicolana. Hindi ka nagbibigay ng jacket lalabs. Yung naka-premier. Lahat nakahubad. Hindi siya nagbibigay ng jacket. Oy, Maria, nasaan ka? Lahat ng viewers mo nakahubad. Nilalamig. Yan, dan na mga lalab sa nakapin. Dan na po yung premier ng nakapin. Umalis ako doon, walang jacket host. Dan premier mo okay na yon, try lang. Bago lang pala kasi siya. Lala, sa susunod, pag may papasok sa'yo, bigyan mo ng mga panty. Lahat ng viewers mo nakahubad. Try lang daw. Ayan, 10 million Mega Love, shout out. Ito mga lalabs, meron din siyang premiere mga lalabs. Braille mga lalab, wait lang ha. Ipin kita uli mamaya. Nandiyan na ba Jandel? Umalis ka na ba? Mga lalabs, support din po natin yung nakapin. 2 minutes na lang mag-start na yung premiere niya. Si Harley TV, bago lang si Sikoy.
Okay lang yan, lalab. Ganyan talaga pagbago. Ma'am Ellen Polpak from Disilin, Bulay. Okay lang yan, lalab. Ganun talaga. Pagbago. Ayan, 3 million mega love shout out. Mga lalabs yung nakapin si Disilin Bulay po may available 2030. Kawatag Utan o TW from Randel Lansang. Mga lalabs yung nakapin 1 minute na lang mag-start na po yung premiere niya mga lalabs. I-support din po natin yung nakapin. Ito rin yung nakapin. Harley. Nandyan ka ba Harley? Kawatag Utan o TW. Mga lalabs yung nakapin po, merong premiere mga lalabs. 1 minute na lang po, mag-start na yung kanyang premiere. Harley TV. Jandel, wait lang Jandel, lapin kita uli mamaya ha. Tapusin lang natin tong premiere. Hoy, Harley, magbigay ka rin ng jacket dyan, oy. Harley TV dan thumbs up from Katagutan. Lalab, salamat Kawatagutan. Ayan mga lalabs. October 1. Randel Lansang, nagbaba ng bahay, Randel. Mga lalab, pa-support naman po yung nakapin mga lalab. Ayan, nag-start na mga lalabs yung nakapin. Host kasi alas 10 na. Ayan, Joyce 21, nagbaba ng bahay, Diyos ko. Mga po nakapin. Disilin Bulay Vlog, bababahay mo from Randel. Disilin Madam, pababa daw po ng bahay mo, from Randel. Mga lalab, pa-support naman po ako nakapin mga lalabs. Nag-start na po yung premiere ni Harley. Yung bahay niya na meron siyang premiere. Trenta Vlog, mega love shout out, Trenta. Pakalimbang po, tulungan ka namin mabuo ang saging at WH. Kumita ka na, Randel Lansang, Disilin Bulay Vlog, Kawatan Utang. Pwede go to channel from Disilin Bulay Vlogs. Ayan, pwede kayong mag-go to channel mga lalak kung gusto nyo dumikit kay Madam Disilin. Diyos ko, wag naman saan tayong malaglang. Harley, nasaan ka na Harley? Oy, every time na mag-premiere ka, wala ka sa bahay mo. Dapat inaabangan mo to lalabs, Harley. Ikot-ikot dito from Disilin Bulay Vlog. Yes, lalab, nag-ikot-ikot nga. Yes po, nag-iikot-ikot. $8 million, Miguel out 8 million. FW Lutong Pinoy, mega love shout out. Ayan, out FW Pinoy. Naglo-loading si host. Nasaan si Harley oy? For hours from Party Music di Jackie. Yes, Party Music lalab. Yes, yes. 9, 10, 11. Only 3 hours.
Sis Disilen, pakitingnan bahay mo, sis, hindi gumalaw. From Maria. Gilalabs. Kapish Pond, mega love shout out, Kapish Pond. Ayan si Kapish Pond, oy. Ano, kawatag-utan. Asan yung walang panty ng madikitan kita? Kawatag-utan, tayo lalab 10. Hos pag-graduate. Nag-loading, grabe loading. Mapintay. Nag-load. Ayan, 10 million mega love ship premiere from Patusok. Salamat CCD Silin from Bright TV. Jumik dating dikit, Bright TV Paul watching. Kain ka lang, ako hehe. Premiere, yes lalab, nagloading. Bikers, mega love shout out kahit naglulude. Sige lang mga lalab. Ayan, bikers, mega love shout out kahit naglulude. Sige lang mga lalab, kaya naman kaya. Rodi Katamura dan. Kaya mukat.